my first time here in YouTube channel, guys, na maggawa ng video, guys. So, yun. So, kaka-home quarantine tayo ngayon. Alam ko naman yung pinagdadaanan natin ngayon, guys. Kasi nga, diba, dahil nga sa COVID-19. So, stay safe, everyone. This is my first vlog, and welcome to my channel. And please don't forget to subscribe. Click the bell button. So, yan. Nakaisip kasi ako, guys, ng lulutuin. Egg nuggets. So, yun. Kasi, kaya ako naisip magluto ng ibang ulam. Kasi sa panahon kasi ngayon, alam ko na puro na lang tayo sardinas, wala na tayong ibang mailuto, puro noodles. Basta kung anong available lang sa bahay natin, guys. No? So, nag-isip na ako ng lulutuin. Yun nga, yung egg nuggets. So, unahin natin ang ay! Napalakas! Palakas. Ulam ba yan? Yep. Shhh! Huwag ka maingay, nakalib ako. Siyempre, alam nga naman papakin mo to. Pang ulam nga eh. So yun, guys. Unahin natin ang itlog, guys. Ito naman, may voice ako eh. Okay lang natin. Charot! Kailangan natin siyang haluin. For 5 minutes. Pagkatapos, one minute lang pala, guys. 1 minute lang natin siyang ihalo, guys. Pagkatapos, ihalo ang paminta. Haluan natin siya ng paminta, guys. Kailangan yan. And then, Skyflakes. 2 itlog, tagpisong paminta, at 2 Skyflakes. Ala, natapon na naman, guys. Bakit na naman? Kamali na naman ako. Para siyang breadcrumbs, guys. Pag wala kayong Skyflakes, guys, pwedeng breadcrumbs. Ilagay sa itlog. Ay. Oo nga pala, guys. Sa Skyflakes pala, guys, kailangan durogin. Bago nyo pala ihalo. Durogin nyo muna pala, guys. Hindi ko na pinakita, guys. Parang siya ginamit. Tapos, ayan. Ang sarap! Tapos, pwede cook na siya, guys. Kailangan haluin nyo muna ng maigi, guys. Ito nga dyan kanina. Kaya. Wala na siyang meatballs, guys. Pagka i-grate na. So, guys, nilagyan pala natin siya ng asin, guys. Kalimutan ko. Sa tayo ng sauce, guys. Lagyan nyo. It's up to you na lang, guys. So, yun, guys, na iodized ang gagamitin natin. Kung wala kayong iodized salt, rock salt din eh. Konti lang, guys, ha. Yung tamang ano lang. Tansyahin nyo lang kung gano'n karami ilalagay nyo, guys. Kasi baka mapaalat. Medyo maalat kasi, guys, yung Skyflakes. Yun. Pwede rin, Vitsin, ganun. O kaya magic sarap para mas masarap. So, haluin na natin, guys. Pero parang mas maganda kapag ka, pag pamintang durog. Pag nagsawa na kayo, guys, sa sardinas, pwede ka ito na. Diba? Kung may itlog kayo. Tiyara, pwede na ito, guys. Diba? It's ready to cook. So, ipiprepare na natin ang toyo, guys.
So, iinitin muna natin ito guys. Katamtama ka pa lang. Depende sa gusto mo. And then, oil. Init na. Diyan na. Kailangan mainit ang mantika guys. Ilagay natin ang pinaghalong itlog at Skyflakes. Kailangan guys, mabilis lang kasi mabilis lang siyang maluto guys. Pero kailangan maging brown siya guys. Bago siya hanguin. Tulad niyan guys. Mukha na siyang meatballs guys na. Kailangan mag-brown pa siya guys bago hanguin guys. Parang nagluto ka ng empanada guys. Parang pang merienda siya guys, parang hindi siya pang ulam. Hanguin na natin guys. Luto na siya guys, ganito. Kailangan mahina lang yung apoy guys para hindi siya masunog. Mabilis na siya mag-brown. Bukang, hindi nakapagin. So guys, hintayin natin maluto.
ang finish ng ating niluluto. So guys, don't forget to subscribe my channel and don't forget to follow my instruction. So, i-click mo na ang bell para mag-notify ang mga videos ko sa'yo. So, yun. Kung nag-enjoy ka, please comment down below. Thank you for watching.